Ang pagpapatawad ay isa sa pinakamahirap na bagay na ating ginagawa bilang tao. May mga sugat na dulot na masasakit na salita, pagtataksil, at mga karanasang tila hindi madaling kalimutan. Madalas nating iniisip na ang pagpapatawad ay para lamang sa taong nakasakit sa atin, ngunit ang totoo, ito rin ay isang biyaya na nagpapalaya sa ating sarili mula sa bigat ng galit, sama ng loob at kapaitan. Inaanyayahan tayo ng Diyos na ilapit sa Kanya ang ating mga sugat at hayaang Siya ang maghilom sa mga bahaging matagal nang nasasaktan. Sapagkat kapag tayo ay nagpapatawad, tayo ay nagiging larawan ng pag-ibig at habag ng Diyos na unang nagpatawad sa atin. Sa gabing ito, dalhin natin sa Kanya ang lahat ng mga pangalang mahirap nating bitawan. Mga alaalang patuloy na bumabagabag sa atin at ang mga pagkukulang na nais nating ipagkaloob sa Kanya. Awa. Sinasabi sa Colossus chapter 3 verse 13, magpasensyahan kayo at magpatawaran sa isa't isa kung may hinanakit kayo kanino man. Kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, gayon din naman ang gawin ninyo. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso sa harapan ng Diyos. Huminga tayo ng malalim at hayaan nating siyasatin niya ang ating kalooban. Hingin natin ang biyaya ng pagpapakumbaba at lakas upang magpatawad at humingi rin ng kapatawaran kung kinakailangan. Tandaan natin na walang pusong napakatigas na hindi kayang palambutin ng Diyos at walang sugat na napakalalim na hindi niya kayang pagalingin. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Mapagmahal at mahabaging Diyos, matapos kong ilatag sa iyo ang bigat ng aking kasalanan at ang katotohanan ng aking pagkatao, ngayon ay tinuturan mo akong tumanggap. Hindi madaling tanggapin ang kapatawaran kapag ang puso ay puno ng hiya at pagsisisi. Ngunit ngayon, Panginoon, pinipili kong maniwala sa iyong salita higit sa aking nararamdaman. Panginoon, tinatanggap ko ang iyong kapatawaran. Hindi dahil sa ako'y karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay tapat sa iyong pangako. Kapag sinasabi mong ako ay pinatawad, ako'y tunay na pinatawad. Kapag sinabi mong ako ay nilinis, ako'y tunay na nilinis. Huwag mo akong hayaang manatili sa kakulangan ng aking nakaraan. O Diyos, paghilumin mo ang aking puso na matagal nang sugatan ng sarili kong mga pagkakamali. May mga sugat na hindi dulot ng iba, kundi ng aking sariling desisyon. May mga hapdi na ako mismo ang may gawa, ngunit naniniwala akong ang iyong awa ay mas malalim kaysa sa aking sugat. Panginoon, alisin mo ang tinig ng pag-aakusa sa aking isipan. Ang tinig na paulit-ulit na nagsasabing, hindi ka sapat, hindi ka karapat-dapat, at hindi ka na magbabago. Palitan mo ang mga tinig na ito ng iyong tinig ng katotohanan, na ako ay pinatawad, minamahal, at binibigyan ng panibagong pagkakataon. O Ama, tulungan mo akong patawarin ang aking sarili. Madalas ay di ko alam at ako ay nahihirapan. Nabitawan ang galit sa sarili. Ang tanggapin na ako'y nagkamali, ngunit hindi na ako ang aking nakaraan. Turuan mo akong mahalin ang aking sarili tulad ng pagmamahal mo sa akin. May awa, may pasensya, at may pag-asa. Panginoon, habang tinatanggap ko ang iyong kapatawaran, hinihiling ko rin ang iyong paggaling. Pagalingin mo ang mga sugat ng konsensya, ang mga alaala ng pagkabigo, at ang mga bakas
ng kasalanan sa aking pagkatao. Huwag mo akong linisin, baguhin mo rin ako mula sa loob palabas. O Diyos, palitan mo ang aking hiya ng dangal, ang aking takot ng tapang, at ang aking pagkabalisa ng kapayapaan. Naway ang iyong kapatawaran ay maging simula ng aking panibagong buhay. Isang buhay na mas malapit sa iyo, mas tapat, at mas mapagmahal. Panginoon, ituro mo sa akin na ang tunay na pagsisisi ay may kasamang pagbabago. Hindi ko nais bumalik sa mga dating landas na nagdadala sa akin ng pagkakasala. Gabayan mo ang aking mga hakbang, bigyan mo ako ng lakas upang umiwas sa tukso at ng karunungan upang piliin ang tama. Ama, sa pagtanggap ko ng iyong kapatawaran, pinipili kong maglakad sa liwanag. Hindi na ako magtatago sa dilim ng hiya at takot. Sa halip, haharapin ko ang bawat araw ng may pasasalamat, sapagkat ako'y pinatawad at pinalaya mo. Panginoon, ipaalala mo sa akin araw-araw na ang iyong awa ay bago tuwing umaga. Kapag ako'y nadapa muli, tulungan mo akong bumangon. Kapag ako'y nanghina, alalayan mo ako. At kapag ako'y nagduda sa iyong pagmamahal, yakapin mo akong muli. Sa bahaging ito ng aking panalangin, ako'y humihinga ng maluwag. Ang bigat sa aking dibdib ay unti-unting nawawala, ang kapayapaan ay dahan-dahang pumapasok, at sa gitna ng lahat ng ito, alam kong ikaw ay narito, nagpapatawad, nagmamahal, at nagpapagaling. Salamat Panginoon sa iyong walang hanggang awa. Salamat sa iyong kapatawaran na nagbibigay buhay. Salamat sa bagong simula na iyong inihahandog. Amen. Mapagmahal na Diyos, ngayong natutunan kong tanggapin ang iyong kapatawaran, tinatawag mo naman ako na ipasa ang kapatawarang ito sa iba. Alam kong hindi ito madali. Alam mong may mga sugat sa aking puso na hindi basta naghihilom, at may mga alaala na masakit balikan. Ngunit lumalapit pa rin ako sa iyo. Dala ang aking kahinaan at pagnanais na sumunod sa iyong kalooban. Panginoon, may mga taong nakasakit sa akin sa salita, sa gawa, at sa katahimikan. May mga taong nang iwan, nagkanulo, o hindi umunawa. May mga sandaling ako'y nagtiwala, ngunit nasaktan. Aminado akong may galit pa rin sa aking puso, may sama ng loob na matagal ko nang kinikimkim, at may mga luha na hindi ko nailabas. Ngayong sandali, inilalapag ko ang lahat ng ito sa iyong harapan. O Diyos, hindi ko hinihiling na burahin mo agad ang sakit. Ngunit hinihiling kong tulungan mo akong magsimula. Tulungan mo akong magpatawad kahit hindi pa buo ang aking loob. Tulungan mo akong magpatawad kahit hindi ko pa naiintindihan ang lahat. Turuan mo akong magpatawad hindi dahil tama ang ginawa nila, kundi dahil nais kong maging malaya. Panginoon, alam mo ang mga pangalan na bumabalik sa aking isipan tuwing ako'y nasasaktan. Alam mo ang mga mukha na nagdudulot pa rin ng kirot sa aking puso. Isa-isa ko silang inilalapit sa iyo ngayon. Hindi ko sila hinahatulan, hindi ko rin sila isinusumpa. Sa halip, inihahabilin ko sila sa iyong awa at katarungan. Ama, alisin mo ang laso ng galit sa aking puso, ang galit na unti-unting umuubos ng aking lakas, sumisira ng aking kapayapaan, at nagpapabigat ng aking kaluluwa. Palitan mo ito ng iyong pag-ibig,
Isang pag-ibig na hindi nagtatago ng hinanakit at hindi nagbibilang ng pagkakamali. Panginoon, tulungan mo akong tanggapin na ang pagpapatawad ay isang proseso. May mga araw na magaan, may mga araw na masakit pa rin, ngunit sa bawat araw na pinipili kong magpatawad, unti-unti akong gumagaan. Ipaalala mo sa akin na ang kapatawaran ay hindi paglimot, kundi pagpili na huwag nang hayaan ng sakit na maghari sa aking buhay. O Diyos, kung ako man ay nasaktan dahil sa aking sariling inaasahan, turuan mo akong pakawalan ang mga ito. Kung ako'y nasaktan dahil sa aking tiwala, turuan mo akong magtiwala muli at hindi agad, ngunit may karunungan. Huwag mo akong hayaang magsara ang aking puso dahil lamang sa mga sugat ng nakaraan. Panginoon, patawarin mo rin ako kung minsan ay ako ang naging dahilan ng sakit ng iba at ako'y hindi agad humihingi ng tawad. Bigyan mo ako ng pagpapakumbabang puso upang humingi ng kapatawaran kapag ako'y nagkakamali. Tulungan mo akong maging instrumento ng kapayapaan, hindi ng alitan. Ama, sa bahaging ito ng aking panalangin, pinipili kong palayain ang aking sarili mula sa bigat ng sama ng loob. Hindi ko nahahayaang hawakan ng iba at ng galit ang aking kinabukasan. Sa iyo ko inilalagak ang lahat ng sakit, ang luma at ang sariwa, ang malalim at ang tahimik. Pinipili kong magpatawad kahit masakit. Pinipili kong magpalaya kahit mahirap. Pinipili kong magmahal kahit ako'y nasaktan. At sa pagpiling ito, alam kong ikaw ang kikilos sa aking puso. Dahan-dahan, tapat at may pag-ibig. Salamat Panginoon sa kapatawarang nagpapalaya. Salamat sa biyayang hindi nagtatapos sa akin, kundi dumadaloy sa iba. Salamat sa kapayapaang unti-unti mong ibinabalik sa aking puso. Amen. Dalangin ko po ito sa tanging pangalan ni Hesukristo, na aking Diyos, tapat at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon namin, maraming salamat sa sandaling ito ng pananalangin, sapagkat kahit kami ay nagkakamali, hindi mo kami kailanman iniwan. Salamat sa iyong walang hanggang awa, sa iyong presensya at sa pagkakataong ibinibigay mo sa amin upang magsimulang muli. Naway manatili sa aming puso ang kapayapaang nagmumula sa iyong pagpapatawad. Tulungan mo kaming huwag nang bumalik sa mga bagay na naglalayo sa amin sa iyo. Bigyan mo kami ng lakas upang itama ang aming mga pagkakamali, humingi ng tawad sa mga taong aming nasaktan, at matutong magpatawad sa mga nagkasala sa amin. Linisin mo ang aming puso at baguhin mo ang aming pamumuhay upang sa bawat araw ay mas lalo kaming maging karapat-dapat sa iyong pagtitiwala at pagmamahal. At ngayon, habang tinatapos natin ang panalangin ito, dalhin natin sa ating puso ang katiyakang ang Diyos ay laging handang tumatanggap sa atin kapag tayo ay tunay na nagsisisi. Huwag nating hayaang ang ating nakaraan ang magdikta sa ating kinabukasan, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng bagong pagkakataon sa bawat pusong lumalapit sa Kanya. Naway ang kapatawarang ating natanggap ay maging dahilan upang tayo rin ay matutong magpatawad, magmahal, at mamuhay ng may kababaang loob. Kung may bigat pa ring dala, pagkatiwala mo ito sa Panginoon.
Hayaan mong siya ang maghilom sa iyong puso, magbigay ng bagong lakas at akayin ka sa panibagong simula. Manatili kang lumapit sa Diyos sapagkat ang kanyang awa ay hindi nauubos at ang kanyang pagmamahal ay hindi nagbabago. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. May mga pagkakataon sa ating buhay na dala-dala natin ang bigat ng ating mga pagkakamali, mga salitang nasabi natin, mga desisyong pinagsisihan, at mga kasalanang naisa na nating maibalik at maitama. Ngunit nais ng Diyos na malaman natin ang kanyang awa ay higit na dakila kaysa sa ating mga pagkukulang. Ang kapatawaran ng Diyos ay hindi lamang pag-aalis ng ating kasalanan, kundi isang paanyaya upang magsimula muli ng may malinis na puso, bagong pag-asa at panibagong lakas. Ano man ang iyong nagawa, gaano man kabigat ang iyong dinadala, lumapit tayo sa Diyos ng may pagpapakumbaba at buong pagtitiwala sa Kanyang walang hanggang pagmamahal. Sinasabi sa unang Juan chapter 1 verse 9, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng ating kalikuan. Kaya bago tayo manalangin, huminto muna tayo sandali, huminga ng malalim at alisin ang ating puso ang anumang bagay na maaaring gumambala sa ating pakikipag-usap sa Diyos. Ihanda natin ang ating puso na umamin, magsisi at humingi ng kapatawaran. Huwag nating katakutan ang paglapit sa Kanya sapagkat hindi niya tayo tinatanggihan kapag tayo ay tunay na nagsisisi. Tahimik nating ilapit sa Diyos ang lahat ng ating pagkakamali, sama ng loob, pagsisisi, at bigat na matagal na nating kinikimkim. Buksan natin ang ating puso at buong pagpapakumbabang tanggapin ang Kanyang biyaya. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po ako sa iyong banal na presensya ng may mapagpakumbabang puso. Sa katahimikan ng sandaling ito, hinahayaan kong ang iyong Espiritu Santo ang sumiyasat sa aking kaluluwa. Alam ko, Panginoon, na wala akong maitatago sa iyong paningin. Nakikita mo ang aking mga iniisip, ang mga salitang hindi ko dapat nasabi, at ang mga gawaing hindi nakalugod sa iyo. Sa bawat araw na lumilipas, maraming pagkakataon na ako ay nagkulang sa pagmamahal, sa pananampalataya, sa pagtitiwala, at sa pagsunod sa iyong kalooban. Kaya ngayon, lumalapit ako hindi bilang isang taong karapat-dapat, kundi bilang isang anak na nangangailangan ng awa. Panginoon, dinggin mo ang aking panalangin. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan, hayagan man o lihim, nalalaman man o hindi ko namamalayan. Hugasan mo ako ng iyong banal na pag-ibig at hayaan mong maranasan ko ang kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Panginoong Hesus, naaalala ko ang iyong sakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Hindi mo ipinagkait ang iyong buhay upang ako ay magkaroon ng kapatawaran at bagong pag-asa. Sa tuwing naaalala ko ang iyong mga sugat, natutunaw ang katigasan ng aking puso. Maraming beses kitang ipinagpalit sa mga bagay ng mundong ito, sa aking sariling kagustuhan, sa aking kayabangan, at sa aking pagnanais na mamuhay ng hiwalay sa iyo. Ngunit salamat, Panginoon,
sapagkat ang iyong habag ay bago tuwing umaga. Hindi mo ako tinatanggihan sa tuwing ako ay nagsisisi. Sa halip, inaanyayahan mo akong bumalik sa iyong mga bisig. Kaya't sa sandaling ito, tinatanggap ko ang iyong kapatawaran. Tinatanggap ko ang iyong biyaya at hinihiling kong alisin mo ang bawat bigat na dala ng aking puso upang muli akong makalakad sa liwanag ng iyong katotohanan. Ama, patawarin mo ako sa mga panahong mas pinili kong sumunod sa aking sariling kalooban kaysa sundin ang iyong mga utos. Patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, at sa mga taong aking nasaktan. Kung mayroon mang sama ng loob, inggit, galit o kapaitan na nananatili sa aking puso, hinihiling kong bunutin mo ito sa pinakaugat nito. Huwag mong hayaang manatili ang anumang bagay na naglalayo sa akin sa iyo. Turuan mo akong maging mapagpatawad tulad ng iyong pagpapatawad sa akin. Bigyan mo ako ng lakas na humingi ng tawad sa mga taong aking nasaktan at ng kababaang loob na tanggapin ang aking mga pagkakamali. Nais kong mamuhay ng malaya mula sa tanikala ng kasalanan at maging sisidlan ng iyong pagmamahal. Espiritu Santo, dumating ka at punuin mo ang lugar na ito ng iyong banal na presensya. Habang ako ay nananalangin, hayaan mong maramdaman ko ang iyong banayad na paghipo. Siyasatin mo ang bawat sulok ng aking puso at ilantad mo ang mga bagay na kailangan kong isuko sa iyo. Kung mayroon man takot, kahihiyan o pagsisisi na matagal ko nang dinadala, inilalapag ko ito ngayon sa iyong paanan. Hindi ko nais mamuhay sa pagkakakulong ng aking nakaraan. Nais kong maranasan ang kalayaan na ipinangako mo sa iyong salita. Palayain mo ako mula sa mga kasalanang paulit-ulit kong ginagawa at bigyan mo ako ng panibagong lakas upang mamuhay ng naaayon sa iyong kalooban. Ikaw ang aking tagapag-aliw at gabay. Huwag mo akong iwan ni pabayaan. Panginoon, may mga pagkakataong ako mismo ay nahihirapang patawarin ang aking sarili. Patuloy kong binabalikan ang aking mga pagkakamali at hinahayaan kong kontrolin ako ng aking nakaraan. Ngunit ngayon, pinipili kong maniwala sa iyong pangako na kapag kami ay nagpapahayag ng aming mga kasalanan, ikaw ay tapat at banal na mapagpatawad at maglilinis sa amin mula sa lahat ng kalikuan. Tulungan mo akong tanggapin ang iyong kapatawaran at huwag nang manatili sa pagkakasala. Turuan mo akong makita ang aking sarili sa paraang nakikita mo ako bilang isang taong minamahal, tinutubos at binigyan ng panibagong pagkakataon. Salamat Ama sapagkat hindi mo hinayaan na ang aking nakaraan ang magtakda ng aking kinabukasan. Sa katahimikan ng oras na ito, pinipili kong tumigil at magnilay sa iyong kabutihan. Maraming beses mo na akong iniligtas sa kapahamakan. Maraming beses mo na akong binigyan ng pagkakataong magsimulang muli kahit ako ay hindi naging tapat. Ikaw ay nananatiling tapat kahit ako ay lumalayo. Ikaw ay patuloy na naghihintay sa aking pagbabalik. Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal na hindi nakabatay sa aking kakayahan o kabutihan. Salamat dahil ang iyong habag ay hindi nauubos habang ako ay nananatili sa iyong presensya. Hayaan mong ang aking puso ay mapuno ng pasasalamat at pagsamba.
Ikaw lamang ang karapat-dapat sa lahat ng papuri at karangalan. Ama, inilalapit ko rin sa iyo ang aking kinabukasan. Huwag mong hayaang bumalik ako sa dati kong pamumuhay. Bigyan mo ako ng bagong pag-iisip, bagong pananaw, at bagong puso. Nais kong maging mas malapit sa iyo sa bawat araw. Turuan mo akong mahalin ang iyong salita at maging tapat sa panalangin. Kapag ako ay natutukso, ipaalala mo sa akin ang iyong katapatan. Kapag ako ay nanghihina, palakasin mo ako sa pamamagitan ng iyong espiritu. Nais kong mamuhay bilang isang buhay na patotoo ng iyong biyaya. Gawin mong makabuluhan ang aking buhay at gamitin mo ako upang maging pagpapala sa iba. Panginoong Jesus, itinataas ko rin sa iyo ang mga taong nahihirapang lumapit sa iyo dahil sa kanilang kasalanan. Naway maramdaman nila na walang sino man ang napakalayo upang abutin ng iyong pagmamahal. Hipuin mo ang bawat pusong sugatan, bawat isipang puno ng pag-aalinlangan at bawat kaluluwang naghahanap ng kapahingahan. Ipaalala mo sa amin na ang iyong mga bisig ay laging bukas para sa mga nagsisisi. Naway ang panalangin ito ay maging daan upang maraming buhay ang makaranas ng iyong kapatawaran at kapayapaan. Gamitin mo kami bilang mga instrumento ng iyong awa at kabutihan sa mundong ito. Ngayon, Panginoon, pinipili kong isuko ang lahat sa iyo. Isinusuko ko ang aking mga pangamba, ang aking mga pagkukulang, at maging ang aking mga lihim na pakikibaka. Ang aking mga pagkukulang at maging ang aking mga kahinaan. Naniniwala ako na wala kang hindi kayang baguhin. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng bagong simula. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling ng sugatang puso. Ikaw ang Diyos na nagpapalaya sa mga bihag. Kaya't sa iyong pangalan, tinatanggap ko ang kapatawaran, kapayapaan at pagpapanibago. Hayaan mong ang iyong presensya ang manatili sa akin, hindi lamang sa oras ng panalangin ito, kundi sa bawat sandali ng aking buhay. Maraming salamat, Ama, sapagkat dininig mo ang aking panalangin. Salamat sa iyong biyayang hindi ko kayang suklian at sa iyong pag-ibig na hindi kailanman nagkukulang. Habang nagtatapos ang aming panalangin, naway manatili ang iyong kapayapaan sa aming mga puso. Patuloy mo kaming akayin sa landas ng katwiran at tulungan kaming mamuhay ng kalugod-lugod sa iyong paningin. Pinupuri ka namin at itinataas ang iyong banal na pangalan magpakailanman. Sa ngalan ni Jesus, nananalig kami ay pinatawad, nilinis at ginawang bago. Amen. Panginoon, sa mga sandaling ako ay nag-iisa at walang nakakakita, ikaw lamang ang nakakaalam ng tunay na kalagayan ng aking puso. Alam mo ang aking mga lihim na laban, ang mga luha na hindi ko maipakita sa iba, at ang mga panahong ako ay napapagod na sa pakikipaglaban sa kasalanan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, salamat sapagkat hindi mo ako hinahatulan ayon sa aking mga pagkukulang. Sa halip, tinatawag mo akong lumapit sa iyo at magsimulang muli. Panginoon, tulungan mo akong huwag mawala ng pag-asa. Ipaalala mo sa akin na ang iyong biyaya ay higit na makapangyarihan kaysa sa aking kahinaan. Habang ako ay nananatili sa iyong presensya, hayaan mong ang bawat sugat ng aking kaluluwa ay iyong pagalingin at ang bawat bahagi ng aking buhay
ay mapuno ng iyong banal na liwanag. Ama sa langit, inilalapag ko sa iyo ang lahat ng aking pagsisisi kung may mga salitang aking binitawan na nakasakit, kung may mga pagkakataong ako ay naging makasarili, at kung may mga panahong pinili kong huwag makinig sa iyong tinig, patawarin mo ako. Nais kong maranasan ang kalayaan na nagmumula sa iyong kapatawaran. Alisin mo ang bawat tanikala ng kahihiyan at pagkakasala na matagal nang bumibigat sa aking puso. Naway maramdaman ko sa sandaling ito na ako ay tunay mong tinatanggap at minamahal. Tulungan mo akong maniwala na hindi pa huli ang lahat at na may magandang plano ka pa rin para sa aking buhay. Panginoong Jesus, salamat sapagkat ikaw ang mabuting pastol na naghahanap sa nawawalang tupa. Maraming beses akong naligaw, ngunit hindi mo ako pinabayaan. Maraming beses akong nadapa, ngunit muli mo akong itinayo. Sa bawat pagkakamali, nakita ko ang iyong walang hanggang pagtitiis at pagmamahal. Kaya ngayon, pinipili kong bumalik sa iyo ng buong puso. Inaamin ko na wala akong magagawa kung wala ka. Ikaw ang aking lakas, aking pag-asa, at aking kaligtasan. Yakapin mo ako, Panginoon, at iparamdam mo sa akin na ako ay ligtas sa iyong piling. Naway ang iyong kapayapaan ang pumuno sa bawat bahagi ng aking pagkatao. Espiritu Santo, humihiling ako ng panibagong apoy ng kabanalan sa aking buhay. Linisin mo ang aking isip mula sa mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Linisin mo ang aking mga mata upang makita ko ang iyong kabutihan. Linisin mo ang aking mga labi upang makapagsalita ako ng mga salitang nagbibigay buhay, at higit sa lahat, linisin mo ang aking puso upang ito ay maging tahanan ng iyong presensya. Huwag mong hayaang masanay ako sa kasalanan. Bigyan mo ako ng banal na pagkamuhi sa anumang bagay na naglalayo sa akin sa iyo. Nais kong mamuhay na may takot at paggalang sa iyong banal na pangalan. Ama, kung mayroon mang mga panalangin na hindi ko nasambit at mga hinagpis na hindi ko maipahayag, alam kong nauunawaan mo ang lahat ng ito. Kahit sa katahimikan, naririnig mo ang daing ng aking kaluluwa. Kaya't sa oras na ito, pinipili kong manahimik sa iyong presensya at hayaan kang kumilos sa aking buhay. Salamat sapagkat hindi mo kailangan ng maraming salita upang maunawaan ang aking puso. Alam mo ang aking pangangailangan bago ko pa ito sabihin. Patuloy mo akong yakapin ng iyong pag-ibig at tulungan mo akong magtiwala na ikaw ay gumawa ng mabuti sa likod ng bawat pagsubok at pagkukulang na aking nararanasan. Panginoon, nais kong isuko sa iyo ang bawat bahagi ng aking buhay, ang aking pamilya, mga pangarap, trabaho at kinabukasan. Ayokong mamuhay ng hiwalay sa iyong kalooban. Ituro mo sa akin ang tamang landas at gabayan mo ako sa bawat desisyong aking gagawin. Kapag ako ay natatakot, ipaalala mo sa akin na ikaw ay kasama ko. Kapag ako ay naliligaw, akayin mo ako pabalik sa iyong daan. At kapag ako ay nanghihina, buhatin mo ako ng iyong makapangyarihang kamay. Nais kong ang buhay ko ay maging patunay ng iyong pagbabago at kapangyarihan. Dakilang Diyos, habang patuloy akong lumalapit sa iyo, nararamdaman kong unti-unting nawawala ang bigat at matagal ko nang pasan. Salamat sapagkat pinapalitan mo ng kapayapaan ang aking pag-aalala
at ng pag-asa ang aking kawalan ng lakas at ng kagalakan ang aking kalungkutan. Naniniwala ako na sa iyong presensya, walang pusong nananatiling wasak at walang buhay na hindi kayang baguhin. Kaya't pinipili kong magtiwala sa iyo araw-araw. Hindi man malinaw ang lahat ng bagay sa ngayon, alam kong ikaw ang may hawak ng aking bukas at iyon ay sapat ng dahilan upang ako ay magpatuloy. Maraming salamat, Ama, sa biyaya ng kapatawaran na iyong malayang ibinibigay sa lahat ng lumalapit sa iyo, nang may pusong nagsisisi habang nagpapatuloy ang sandaling ito ng pagsamba at pananahimik. Naway manatili ang iyong banal na presensya sa aming paligid. Patuloy mo kaming baguhin, hubugin at ihanda para sa layuning inilaan mo sa aming buhay. Hayaan mo ang aming mga puso ay manatiling malambot at bukas sa iyong tinig. At sa bawat paggising namin sa bawat araw, naway sariwa naming maranasan ang iyong awa at pagmamahal. Pinupuri ka namin at itinataas ang iyong pangalan sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat sa lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ako ay nananalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat sapagkat sa bawat pagkakataon na kami ay lumalapit sa iyo ng may tunay na pagsisisi, lagi mong ipinapakita ang iyong awa at pagmamahal. Salamat dahil hindi mo kami hinahayaan na manatiling bihag ng aming nakaraan. Tulungan mo kaming mamuhay mula ngayon nang may pusong marunong humingi ng tawad, marunong magpatawad, at handang magbago. Naway manatili sa aming puso ang kapayapaan, nagmumula sa katiyakang kami ay minamahal at tinatanggap mo. At kapag muli kaming nanghina o nagkamali, ipaalala mo sa amin na maaari kaming muling bumangon at lumapit sa iyo. Kung ang panalangin ito ay naging pagpapala sa iyong puso, dalhin mo ang kapatawaran ng Diyos sa iyong araw-araw na pamumuhay. Matutong magpatawad sa sarili, magpatawad sa kapwa, at higit sa lahat, patuloy na magtiwala sa awa ng Panginoon. Naway umalis tayo sa panalangin ito na may pusong magaan, malinis at puno ng pag-asa. Maraming salamat sa Diyos na patuloy na nagbibigay sa atin ng pagkakataong magsimulang muli. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.